what's up mga kalabarkada? Saan tayo papunta tam? Punta kami ngayon sa hospital. Magpapakuha ng dugo. What's up? Si paring Mayo, yung salamin parang feeling matalino. Yan si paring Joaquin, no? Ito sa jeep eh? Yan. Ito na. Condolence dong. Condolence. Gablakay. Ito, Valentine's Day yan. Valentine's Day ngayon. Oh, ayun mga kalabarkada, nandito na tayo. Yan. Yan yung building na pagpapabaksinan natin. Bali, ito yung second dose ng vaccine natin mga kalabarkada, kaya sana maging okay to. Pero parang mas marami yata to, no? Kaysa nung nakaraan. Marami ata ngayon. Oh, mas marami ngayon. Ayan ang mga tropa. Kasama natin sa pa-vaccine. Kasi sa'yo na ano. Hi! Follow the leader. Sa lahat ng Parang ayan mga kalabarkada, step 3 na tayo. Dito na tayo sa step 3. Yan. Pagkatapos na itong step 3 mga kalabarkada, bali papasok na tayo dun sa may talagang pagpapabaksinan. Sana nga payagan tayo na makapag-video, kasi nung nakaraan hindi tayo pinayagan. Ito. Ikay man na ako. Dito ya. Dami. Nung first dose ba, nilagnat ka, tsaka sumakit daw ba? Oo, kasi Ay. Eh kasi, ay, baka kulang yung vaccine nilalagay nila. allergy mo na eh. Sino kasi tayo, Job? Ato mo mana ay di ko na. Sino kasi tayo, Job? Atoもまないでくださいね。お風呂も入っていいけどこすらんようにね。はい、お疲れ様でした。じゃあ25分。 Kaya nasa paring bay. Sapet daw, sapet. Sapet daw tuturukan. Nako 名 po. 前お願いしますね。下に下ろしてラブにしてね。ありますか？はい、ちょっとごめんね、ちょっとします。手が先大丈夫？はい。出たかった？あと揉まないでね。お風呂も入っていいけどこすらないでね。はい、じゃあお疲れ様でした。 Na nasa paring patsa to. Stop mo. Kaya mo yan, kaya mo yan. Ayan. はい、じゃあごめんね、チパッとします。手の先大丈夫？はい。あと揉まないでくださいね。お風呂も入っていいけどこすらないでね。はい。 Na nasa paring Joaquin. Pre, tamang-tama, nakablock ka, condolence. はい、ちょっとごめんなさい、チクッとします。手の先大丈夫ですか？はい。あと揉まないでくださいね。お風呂も入っていいけどこすらんようにねしてくださいね。 Yun, tapos. Yun, pakakapos. The next, Ako na mga kalabarkada. Sana nga maging okay ito para makauwi na ng Pilipinas.
左でいいかね。はい、私の、左ね。名前お願いしますね。名前。Raburon iyon Labuan. Baka mag-viral yan. はい、下に下ろしてね、楽にしといてね。はい. Para makauwi na ng Pilipinas. はい、ごめんね、ちょっとチクッとしますよ。手の先大丈夫です。 Ay, medyo beras na. はい。 Tagos hanggang buto si Sino. はい、あと揉まないでくださいね。はい、お風呂も入っていいけど、こすらんようにはいしてください。 Ayun, tapos na tayo mga kalabarkada. Bang, second dose vaccine na to. Yes, tapos na. Oh, ayun mga kalabarkada. Bali, tapos na tayo na vaksinan for second dose. Ayan, tapos na yung second dose natin. Papasalamat kami kay Sensei namin sa pag-guide niya. Ayan. Arigato say. Ayun mga kalabarkada, hanggang dito na lang tong video namin. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan. Ano sabi mo? God is good all the time. Ayun. See you on our next vlog mga kalabarkada. Bye-bye. Bye-bye!